Kinain na siya ng what's up mga Escalawag? So, andito na naman tayo sa dagat, no? Para mangisda. So, bago natin simulan mangisda, so kailangan muna natin kukuha ng pain para sa ating pangingisda. So, ang tawag dito sa amin mga Escalawag ay umang. So, samahan nyo kami. Escalawag. So, ito na. So, ito. Kita nyo mga Escalawag. So, ayan ang pain natin. Umang. So, kailangan natin damihan para hindi tayo maubusan ng pain. Hindi bitaw mamaakan ito. Yan ang aming pain mga Escalawag. Para sa aming pain. So ito. Kita nyo. So yan ang pain natin. So madami-dami na. So tayo na. Pupunta na tayo. So mga Escalawag. So pupunta na kami. Mainit oh. Mayroong kuwan. Wala na sigurong bagyo. Dag-in basta. Medyo makulimlim ba? Mayroong pa mga dag-om. Doon tayo mingisda sa doon lang mga Escalawag oh. Mga 10 metro ata ang lalim or mga 10 metro or feet. Mga or 15 kilometro. Kina siguro. Kasi ka pa. Tara ba? Galing yung siguro dito, no? Hindi pa tayo okay? Nababaw kami gamay. So mga Escalawag, dito na kami sa aming pangingisdaan. So nandito na tayo. Dito kami. Dito. So alam ko kung pundo kayo para dito mo. Kabuhi. Sayang mga Escalawag. Bumitaw pa yung isda. Okay dito. Take two. Tayo magpa-pinapan. Walang kain nila, kami na lang makain ng Escalawag. Guys, kinain na guys. Kinain na siya ng da. Yan. Yun mo. Ano da yan? Tingnan nyo guys, pakul. Sarap to sa ihaw. Guys. Oh, wow. Kita nyo guys.
Pakul na, pakul na. Ang tigas ng... Hindi mo mukhang babay. So, ang init eh. Put kami, nakahod. Yan. So, yan guys, kain na naman. Yes. Konti-konti lang natin gawa. Please, meron. Goat. Ilang mo yung tugot? Ilang mo yung tugot? Ang sipa ah. Lahat ng taga. Lahat ng taga guys, kinain. Ang ulaw. Gangan. Yan ha. Ano natin ito? Dalawa na guys. Dalawa na mga iskalwag. Kirap yan. Ang init. So, gout yan guys. Guys, so mas keluar kita mas keluar mas keluar mga 5 na may kauras dire pero ang among kuha mo pa na do kabuok. Di mo kasuwa. Hindi mo kasabot aning wala gid pagata ni. Sao mo pagsuwaan na do kabuok tagsa ra mi ana. Bay kaon ng isda. Klaro. Original taong duha. Sa nang orasa hapon na hapit uli na meron. Nag-umo. Dagom isa gid. Ang hangin-hangin na po no. Oh. Daguma. Iskalog. Mga iskalog. Muli na namin eh. Bagay, amo ko ador ka mo. May ayaw pa na gata. Ador ka mo kuko. Ihagi na. So, mga iskalog, lato na yung wala pagka-subscribe. So please me subscribe sa mong YouTube channel and hit the notification bell para update ko sa mga live pang mga uploads. So thank you kayo guys sa inyong pagpapalaya mo suporta. So God bless. Bye bye.